Okay. Tumalun tayo sa Roma, Kapitulo 5, talatang 8. Roma, Kapitulo 5, talatang 8. Ano yung sinasabi ito? 5-8. Nang mamatay si Kristo para sa atin ang tayo'y mga makasalanan pa. Diba? Lahat tayo nagkasala. Lahat tayo ay namumuhay lamang sa biyaya ng Diyos. So, kinabit natin kanina, isang dulang biyaya habang hindi karapat dapat. Pagkukulan ng habag at hugas ng pagsinta habang walang kakayanan na suklian ka ng mabuti sa lahat ng iyong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako ng di kayang tumbasan. Lahat po tayo namumuhay lamang sa biyaya ng Diyos. Mapangat ang makaapa na walang inaasahan, kundi ang Diyos sapagkat nakakasama sila sa kanyang kaharian. Tayo po lahat ay naligtas. Tayo po lahat ay naligtas hindi sa pamamagitan ng sarili nating kabutihan. Tayo po lahat ay naligtas hindi sa pamamagitan ng sarili nating gawa. Lagi kong ine-emphasize yan na tayo ay naligtas sa biyaya lamang ng ating Panginoon. Hindi tayo kalapat-dapat. Mapalad ang wala ang mga aba na wala ng inaasahan kundi ang Diyos. Sabi dito, sapagkat dahil sa gandang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Efeso, Kapitulo 2, talatang 8 hanggang 9. Efeso, Kapitulo 2, talatang 8 hanggang 9. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang ay pagmamalaki ang sinuman. Ang ating kaligtasan, ang ating pong kaligtasan ay dahil lamang po sa biyaya ng Diyos. Magagamit ko natin ito. Mapahalaga ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos sapagkat mapapagbilang sila sa harian ng langit. Hindi mapahalaga ang mga mahirap. Hindi mapahalaga ang mga aba, ang mga lukha. Sabi ko, blessed are the poor in spirit. Wala ka nang inaasahan kundi ang Diyos. Hindi ka aasa sa sarili mo. Akala kasi mga tao, akala mga tao, maligtas